Hindi lang naman ako yung nagtago eh. Lahat kami. July 15, 2024. Abangan. Habang tumatanda ka sa mundo, mas nauunawaan mo na wala naman talagang sigurado. Walang sigurado. Siguradong may pagbabago. Hi kabisyo! Kung sakali mang hindi mo kilala ang boses na ito, hayaan mo akong magpakilala sa'yo. Si DJ Rocky Terra po ito, ang basa princess ng Love Radio. 11 taon na ako sa mundo ng radyo. Nagbabasa ng mga kwento ng iba't ibang tao. Sila yung mga nagtiwala at nakahanap ng kaibigan sa katauhan ko. Ang sabi nila, nakakagaan daw ng pakiramdam kapag nakakapagbahagi sila ng pinakamalalalim nilang sikreto. Minsan malungkot, masalimuot, nakakatakot, malikot, paikot-ikot at susundot sa iyong puso. Marami na ako nabasang kwento at para bang hindi na maikakaila na tumatanda na ako sa mundo ng radyo. At alam ko na hindi pa natatapos ang paghahatid ko ng mga kwentong tumatagos sa puso. Hindi na sa hapon magkukwento, kundi sa oras na ito. Hanggang sa maubos ang oras ngayon at ang petsa at araw ay magbago. Tatapusin natin ang gabi at sisimulan natin ang araw na bagong-bago. Nagawa na ito dati ng mabuti kong kaibigan. Salamat, Totoy Bato. Sabi ko nga, ang pagtatapos ay pagsisimula ng panibagong yugto. Bubuksan nito ang maraming posibilidad na hindi mo akalaing pwedeng lakbayan ng simpleng taong tulad mo. Kaya kung tatanungin mo ko kung nakakatakot ba, na alam mong walang sigurado at merong pagbabago? Oo. Oo. Yan ang sagot ko. Kailangan lang magtiwala at manalig sa sarili mo at sa Diyos na sandigan mo. At eto ako, si DJ Rocky Terra. Ang basa princess nyo, na kung dati ay sawi, ngayon ay wagi. Isa lang yan sa pagbabago ng buhay ko na niyakap ko ng buong buo. Newly engaged pero may charot with harot pa rin na mapapakinggan mo. Isa lamang itong patunay na hindi naman masama ang pagbabago. Kaya ngayong gabi, samahan mo ko. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi na magsisiwalat ng mga pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. Kaya eto na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files.